Good evening po, mga kapatid. Isa pong uh, magandang uh, gabi sa bawat isa. Uh, at Tayo po ngayon ay mag-aaral ng Kanyang mga banal na salita at tayo po ay uh, pinag-naatasan uh, hindi lang po ngayong uh, Wednesday kundi sa darating na linggo. So, mabuti po na marami tayong oras na magkakasama at uh, ngayon po ang pag-aaralan natin mga kapatid ay matatagpuan sa gawa 24-25. Ito po ay patungkol sa isang Bible character na ang pangalan po ay Felix. Tatanungin ko po kayo mga kapatid sino pong nakakakilala dito kay Felix. Ano pong apelida? May Meron po yung apelida. Hindi po manalo ang apelida ni Felix ha? dito sa gawa. Sige, papabasahin natin. Sinong nakakita? Hindi, ako na muna ang ha sa 24. Pagka-medyo inihingal na ako saka ho, ako magtuturo kung sinong babasa. At kung bakit ako hihingalin, eh secret muna ho, wala akong magbabasa kung ano ipagpe-pray mamaya. Sa verse 20 Ano ba 'to? Verse 25, ang sabi po rito, "Nangdo aking nasumpungang, siyay walang ay, hindi. Ano pala? 24 verse 25. At samantalang siya ay nagsasalaysay tungkol sa katwiran at sa sariling pagpipigil at sa paghuhukom na darating, ay nangilabot sino daw po etong Bible character natin sa gabing ito? Si Felix. At sumagot, Ngayoy humayo ka. At pagkakaroon ko ng kaukulang panahon, ay ipap, ipatatawag kita. So si Felix po, mga kapatid, ay isang governor kung saan ang nangyari po mga kapatid si Apostol Pablo just a brief background bago nangyari yung ating binasa si Apostol Pablo po ay nadakip at dinala dito kay Governor Felix ngayon ang tanong ano ba ang karakter netong si Felix ano po ba yung mga aral na mapupulot natin sa kanya ano po ba ang pagkakamali niya kung siya po ay hindi makakapagturo ng uh, uh, good traits? Ano naman yung bad traits na meron kay Felix? Sabi po sa wikang Ingles, Go thy way for this time when I have a convenient season. Sa madaling salita, Nung siya po ay inaralan, inaralan po kasi siya ni Pablo. Nung nahuli si Pablo, inaralan siya at alam niya, ano ba yung pinaglalaban ni Apostol Pablo? Walang iba kundi ang ating Panginoon. Alam niya yung samahan. Alam niya yung daan. Alam niya yung ginagawa ng mga apostol. Pero, nung siya po ay inaralan, ang sabi niya lamang ay simple. Hindi naman niya po dininay, hindi niya naman hindi po siya nagalit. Kundi ang sabi niya, tapapatawag na lang kita, I will call you when I have a convenient Season, ibig sabihin kapag siya daw po ay, ano po yan sa Tagalog? Pag medyo nakaluwag-luwag or sa ibang panahon. Ano po yung uh, ugali na yan na meron ng mga Pilipino? Marami tayo niyan eh. Ano po yan? Sige nga, sino pong makakasagot? Sa mga nag-aaral, tama-tama, dapat tawagin natin si Annalyn kasi siya po ay nag-aaral ngayon. So meron siyang, uh, yung assignment niya, assignment ng buong bahay eh. May mga example ng idioms, mga hindi jack lang, ano, baka magulat sila, tawagin kita. Pero, ang tanong mga kapatid, anong habit ng mga Pinoy? Yung hindi maganda, yung patungkol dito kay Felix. Ano po? Uh, mukhang nabasa ko yung uh, ano ah. Uh, tama po yung sabi ng iba, sabi, manyana. Alam niyo po yung manyana? Yan po ay uh, sa wikang Espanyol, nakuha daw natin yan, yung manyana habit, yung mamayana, bukas na lang. Yung pong manyana, ito daw po ay salitang Espanyol na ang ibig sabihin eh, tomorrow or uncertain future. Tayo po kasi talagang lagi kung pwede, bukas na lang, sa susunod na lang, di ba? Yan po si Felix, sabi niya, saka na lang. Tayo po ganun talaga eh, hindi natin maaalis yon sa ating mga Pilipino. Di ba po yung sino dito ang registrado ng bumoto na hindi pa ho pagparehistro Sige nga ho. Napanood ko sa balita, nagre-reklamo yung mga nagtatrabaho sa Comile eh, kasi ba't daw ngayon lang pupunta? Alam niyo ho, kapag ka sinabing ang deadline ay sa mismong araw ng eleksyon, kahit 10 taon pa bago yung eleksyon, kailan ho tayo magpaparehistro? Eh di sa mismong araw na. 'di ba? Sasabay na lang. Para para rin yung mga project natin sa school. Pag sinabing meron pang dalawang linggo, ay eh, imposible ho ngayon pa lang tapusin na, ba? Diba? May dalawang linggo nga eh. Pagka ang deadline Friday, Thursday ng gabi ho yan ginagawa, 'di ba? Kasi yung Monday walang maiisip. Alam niyo sa amin din, pagka naggawa ng mga papel, pagka binigyan ng judge, alam niyo sinasabi ng judge, bibigyan kayo 15 days. Meron pa ako 30 days eh. Pero ginagawa yon nung mismong araw, nung ano na, yung, yung ika 30th day, saka gagawin at pag hindi nagawa, galit pa. Opo, tsaka magre-request ng extension. Yan ang manya na habit na mamaya na lang, bukas na lang. Si Felix, ganun-ganun din po. Ganun-ganun din si Felix, si Governor Felix. Kaya si Apostol Pablo, ang sabi niya, nung pinangaral ni Apostol Pablo, naniwala naman siya nung una. Alam niyo, kasama ni Felix yung kanyang asawa Ang kasama niya, si, ang pangalan ay si Drusilla. Isang hudyo na dumating at uh, ipinatawag si Pablo at sila'y nakinig. Nakinig po sila sa mga aral bagamat si Pablo dapat nang makulong. Alam niyo, anong, gano'ng katagal nakulong si Pablo? Dalawang taon ang haba yung dalawang taon na yon hindi na po dumating yung certain time na sinasabi ni Felix. Sa Bible, hindi na convert si Felix kasi ho, sa verse 27, napalitan na siya. At si Felix, sinayaan niya na lang na pinabayaan niya sa, sabi dito, sa Tanikala, si Pablo. Hinayaan niya na. So kawawa naman si Apostol Pablo. Hindi na siya naniwala si Felix, iniwan pa niya sa kulungan hanggang sa iba na yung nagbantay. Hindi na under his authority. Alam niyo si Pablo nung sumulat nito, ang sabi niya at alam niya kung bakit siya kanyang uh, siya hindi basta hinatulan pa. Sabi dito, kanyang inaasahan din naman na siya bibigyan ni Pablo ng salapi sa verse 26. So, nag-expect pa pala siya ng bribery talaga nag-expect pa siya na siya'y bibigyan. At sa pag uh, at sabi dito kaya naman lalong madalas na ipinatatawag siya at sa kanya'y naikipag-usap. So dumalas ang usapan nila ni Pablo. Pero wala po doon yung pagnanais na siya ay ano po, maging kaanib ng iglesia. Ngayon, ang tanong mga kapatid, anong dahilan ni Felix? Narinig niya ang salita ng Diyos mula kay Apostol Pablo, pero bakit hindi siya na-convert bilang Kristiyano? Meron ho tayong mga pag-aaralan ngayon, although kasi po hindi nakasulat talaga ang dahilan kung bakit si Felix ay hindi uh, sumampalataya. Pero may mga possible na dahilan na pwede rin po nating naiisip sa panahon natin ngayon. Felix may have just been ano po, indecisive. Ano po yung indecisive? Ito po yung hindi siya makapag-desisyon. Yung pong walang, uh, ano po yung, yung decisiveness. Mahalaga po yan eh. Ano po ba yung decisiveness? Yung pag sinabi niyang ganito, ay talagang gagawin niya. Si Felix po, nawala po yung pagiging indecisive. Ano po ba yung indecisive? Alam niyo po, noong mga ito si kapatid na Caitlyn tsaka si John. Nung sila po ay hindi pa kasal, siguro tuwing uh, kakain sila sa labas, meron hong pagpipilian na hindi sila makapag-desisyon. Ito po kami ni kapatid na Claire, ganun eh. Hindi namin alam saan ba bibili or saan kakain. Alam niyo na adapt din namin hanggang sa mag-asawa na kami, ano kayang ipapadeliver. Kasi yung ngayon, bawal kumain sa labas masyado. So, ano kayong papadeliver? Dalawa lang naman yung choices, Jollibee o McDonald's. Hindi pa makapagpili. Tsaka mga kapatid, yung pagpili noon kasi nanonood pa ng sini. Hindi alam ko anong papanoorin. Alam nyo, yan, malaking problema rin yan eh. Yung pagiging indecisive. Alam nyo, si mami ko, pag nasa bahay, manonood ho ng Netflix. Pipili. Mas matagal ho yung pagpili kesa ho dun sa pinanood. Madalas o kakapili nakatulog na eh. Yung pong pagiging indecisive, normal sa atin yan. Pero pagdating po sa paglilingkod at sa spiritual na pamumuhay, we must be decisive. Opo, sabi dito, sige, basahin po natin sa numbers, sa mga bilang 13, 30. Sino po itong example natin? Ito po yung si Caleb at si Joshua. Basahin po natin. Sa mga bilang 13, 30. Sige po basahin natin uh, kapatid na Kate. At pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moises at sinabi ating akating paminsan at ating ariin sa pagkakaya natin lupigin. Salamat. Let us go up at once and take possession, sabi ni Caleb. For we are well able to overcome it. Kaya daw nila. Alam niyo po, itong si Caleb at si Joshua, meron silang decisiveness na yung, yung pagdidesisyon nila, hindi po nila hinayaan na mag-wander ah, mag -ano pa rin sila, mag sa wilderness. Kasi ho, oh, 40 years na silang nag wander sa wilderness. Ibig sabihin, hindi po sila nakakarating doon sa lupang pangako. Pero itong dalawa, sabi nila, ay tara, kaya natin yan. Alam niyo po mga apatid, maraming pumipigil kung minsan sa atin bilang mga Kristiyano, maraming nga uh, pumipigil sa ating maging uh, yung, yung mag-desisyon. Marami po yan, kahit na sa pag-aaral, kahit na sa anong aspeto, sa pagtatrabaho. Marami pong pwede na, na, na balakid. Pero, etong si Felix, ganun po ang pwedeng naging dahilan kung bakit hindi po siya sumampalataya. Indecisiveness. Yan po ay isang malaking uh, problema para maging para sabihin na sa ibang araw na lang or bukas na lang. Pangalawa, mga kapatid, pwedeng si Felix ay perfectionist. Gusto niya po yung talagang, alam niyo, merong mga tao na humihingi lagi ng sign bago gumawa ng isang bagay na ay hindi ko muna to gagawin maliban na lang na paglabas ko umuulan tapos may araw o kaya di, ba may mga ganun tayo eh gusto niya yung perfect in his own way alam niyo po sabi ni Haring Solomon sa Ecclesiastes 11.4 sabi niya don he who observes the wind will not sow and he who regards the clouds will not reap yan daw po ay parang sinasabi ni Solomon na naghihintay ng perfect condition para magtrabaho. Wala pong ganun talaga. You know, kailangan nating gumawa kahit sa anong panahon, sa kahit anong sitwasyon, kailangan we must work. Kaya sabi po sa Romans 12 verse 21, Do not overcome by evil. Sabi, do not be overcome by evil, but by but overcome evil with good. Yun po yung naging lesson natin nung tayo po ay uh, napagbigyan na mga So, yung pong pagiging perfectionist ni ni Felix, pwedeng yan ang naging dahilan. Yan po ay isa sa pwedeng naging dahilan na para hindi siya sumunod at sumampalataya. Pangatlo, pwedeng takot lang siya. Felix may have been afraid. Takot po siya na sumunod kasi alam niyo po ang fear madalas siya nasa puso ng tao. Pero ang daming ang daming talata sa banal na kasulatan na nagsasabi na ang fear po ay isang bagay na dapat ma-overcome natin. Sabi po sa Kawikaan 29:25, "The fear of man brings a snare, but whoever trusts in the Lord shall be safe." Yun daw pong takot kailangan tanggalin natin 'yan sa ating mga puso. Ang takot daw po ay isang bagay na alam niyo daw yung uh, yung uh, word na courage. Hindi daw po 'yan in the absence of fear. But it is moving on kahit na daw tayo ay ano be, even though fear is there we keep, we choose to move on. Kaya po mga yung kung ano ang meron tayo, hindi wala po diyan yung takot eh. Kung ano ang nangyayari sa mundo, kailangan we must overcome this. Kailangan malampasan natin. Opo, kailangan malampasan. Kaya nga po ang uh, inyong lingkod, sabi ko nga eh pag tayo na ng pagkakataong mangaral, we, we, proceed. Hindi po dapat maging dahilan kung ano yung mga kinakaharap o kung anumang karamdaman ang nandyan, kailangan ready po tayo na i-overcome yon At si Felix, baka kung hindi man siya takot, ay nandoon yung pagiging, ano po, yung basta pagiging tamad. Okay? Laziness, yan po ay talagang, uh, it is uh, characteristic na kung siya ay nasa posisyon bilang governor, Pwede pong nandun nga yung katamaran, nandoon yung uh, pagiging o oh, bahala na yan. Sabi niya, o, oh. yung the soul, sabi nga po sa Proverbs 13 verse 4, yung daw pong soul of a lazy man desires and has nothing, but the soul of the diligent shall be made rich. So, mahalaga po na tayo, we must be diligent in all of our dealings. Kung si Felix nakitaan ng uh, pagiging tamad na uh, ay huwag maging uh, yan ng isang kristyano. Yun daw po kasing bukas, lagi yan. Tomorrow is something na hindi natin alam kung anong meron. ba diba? Alam niyo yung parabol ng ating Panginoon patungkol saan? Ang dami pong parable patungkol sa hindi alam ang bukas doon pa lamang sa nag-ipon na nag-ipon tapos sabi ng ating Panginoon bukas kukunin ko ang iyong uh, sabi nga ang iyong buhay at ang iyong mga ari-arian ay mapapas sa kanino kaya di ba so wag po nating intindihin or sabihin or gawing uh, excuse na pwede na to or sa ibang araw na to yun daw pong uh, procrastination Or yung, al alam nyo po sa Tagalog nung procrastination, napagandang salita eh, parang hindi po, uh, parang hindi mabigat na kasalanan. Pero alam nyo, yan ang number one na ginagamit ng kaaway ng katwiran. Yan po ang number one na gustong gamitin ng devil sa atin. Yung pong procrastinate, ang ibig sabihin niyan ay yung magpaliban yung pagpapaliban, parang isang bagay na hindi naman ganong kasama, hindi naman magnanakaw, hindi naman mamamatay tao, mapagpaliban lang. Pero mga apatid, alam nyo po, mabigat yung kasalanan na yan. Kasi ang pagpapaliban, pwedeng mag na siya ay hindi maging ligtas. Alam nyo si Felix, dito sa kasulatan, dito sa Bible, wala. Hindi po siya nailigtas dahil sa kanyang procrastination, doon sa kanyang ah. Uh, pagpapaliban na ito. So, tayo bilang mga Kristiyano, kailangan po nating isaisip na ang paglilingkod natin hindi po po pwede na ipagpaliban. Yung ating paglilingkod laging dapat priority. Kaya every Wednesday, every Sunday, magbigay po tayo ng oras na maging focus sa paglilingkod sa Panginoon. Huwag po nating hayaan sabi ko nga, kung yung kanina kailangan perfectionist ang bawat isa, wag naman. Kasi po, hindi talaga tayo maka dito sa uh, online na gawain na ito. Alam nyo, ilang taon na natin ginagawa, magdadalawang taon na, eh, nagkakamali pa rin tayo. At yung mga napipindot natin, lalo na sa ating mga elderlies, nagkakamali pa rin. Si Mami, hanggang ngayon hindi mapindot, nasan daw kayo kanina, kala niya wala kayo. Pero that's common eh. Walang perfectionist. Ito pong ginagawa natin is something new. Something new. Bago po lahat tayo dito. Pero kahit na mag isang taon, dalawang taon, tayo po ay, uh, ang, ang modes na to mga kapatid, this is the best na pwede nating gawin. Kasi po, hirap pa tayo na magkaroon ng face-to-face. -face. Opo, mahirap pa. Kung sino pong gusto ng face-to-face, face to face pwede pong pumunta sa bahay at kakausapin ko ng masinsinan. Pero ho, kung ayaw, eh, mag-video con muna tayo mga kapatid at atin po itong uh, wag uh, pabayaan at patuloy tayong uh, uh, patuloy po tayong maglingkod sa ating Panginoon ng buong puso, buong lakas. Sabi ko nga ng ating uh, buong kakayanan, kailangan po natin niyang gawin. Kaya po mga kapatid, hanggang dito na lamang, nawa po ay may napulot tayong aral mula sa karakter na si Felix. At sa darating na linggo po mga kapatid, huwag kayong magsasawa. Ako po ulit, hindi po ako magsasawa sa inyo. kahit lang po yung naikita ko mga tao ngayon kasi bawal po akong lumabas. Hindi ko na usasabihin kung bakit, basta bawal. Opo. Pero sa gusto dumalang, pwedeng pwede po ah. Sige po, hanggang dito na lamang muli. Magandang uh, gabi po sa ating lahat at salamat po. Recording stop.